It's NGERN TV! Hello mga katropa! Ayos na tayo dyan. Pasensya na yun, hindi ako nakapag-video. Ilang linggo rin akong nagkasakit. Palagay ko nagkaroon ako ng COVID-19. Kasi nag-positive din yung isa kong anak, si Perrin. Saka before that, nagkasakit din yung anak ko si Derek. So, kay Derek ko actually napulo to eh. Itong COVID-19 na to. Ano? Sama pala ng pakiramdam din, ano? Saka ang bagal ng recovery ko. Isang buwan maigit na eh. Eh, ang pakiramdam ko parang ano pa rin ako, yung talilong pa rin ako. So, eto, gumagaling na ako ngayon. Kaya medyo nakakapag-video-video. Si Mrs. ang nagda-drive. Oh, 2 parts pala yung COVID-19 na yan, oh. Gumaling na ako, tapos nagkasakit uli ako. Ibang klase rin. View sa tabi ng bahay ko. Pagkasaliwan na muna. Pagkasulina muna. Pupunta tayong National City mga katropa. Mamamalengke tayo. Oh mga katropa, merong magbubukas na bagong Chowking dito sa National City. Dito tayo sa National City. Statwa ni Rizal. The umbrellas are back. See? Nagtatambayan na uli sila ngayon dito. Ha? Wow! Bagong-bago na ang style ng Seafood City dito sa San Diego. Ah, sa National City. 7.2? May mga binago na sila. Wow. Grill City ba? Okay ito ah. Binago na nila, no? Dati itong area na to, ano to eh, puro mga vegetables saka prutas. Ooh. Ha? Maniwala ka dyan. Nagulat ako rito ah, mga katropa. Ngayon ko lang napansin to. Ano pala to, itong building na to? Goldilocks? Siguro bago to. Kasi hindi ko to napansin dati eh. Goldilocks, oh. Party trays. Saka ano pa? Ah, mga party trays. Goldilocks pala to. Bago ba itong Goldilocks na to? Parang bago eh. Ngayon ko lang ito nakita. Good morning mga tropa. Eto, nag-e-exercise ako. Hoy, bawal mag-video dito. Oh, ba? Katropa ko. Si. Sir. Yeah, you know. You can't take videos here. It's not allowed. You know I don't. Ayos ah. Eto, nagba-vlogging. Kamusta? Oh, si ito po si Eric David. Taga Imos. Si Lucy, taga Bacoor. Okay. Nakita tayo rito. Ano, palagi ka ba nagpupunta rito? Hindi, ngayon lang. Ngayon lang? Usually doon kami sa, ano eh. Oh. Eh, alam mo men eh, ano ako eh. Ano? Nagka-COVID ako. Ngayon lang ako nag-exercise na ako, wow, nakalusot wow na ako. Ikaw lang o yung buong pamilya. Wow. Yeah, wow, maliban kay Merly. Oh. Ilang araw kayo? Tagal. Talaga. Actually eh, siguro mahigit isang buwan. Oh, nag-isolate, self-isolation lang. Ah, ganun. Ano nararamdaman mo? Ano, parang two-part. Parang two-part. Nagkasakit ako, no? Tapos, after a few days, gumaling na ako. Tapos, mga 2 or 3 days, naramdaman ko para ako may lagnat. Oo. Okay. Tapos, ayun, mabigat. Ayun. Ayos ang breathing ko. Ako, since day 1 na nagkasimula yun. Nakapasok pa ako. Oo. Hindi, wala nga akong off noon. Simula na nagsimula yun. Swerte mo. Eh, ang ako sa akin, yata, baka si Derek. Nagtatrabaho sa ano ngayon yun eh. Sa Jersey Mike's. Umuwi na isang araw, umuubo. Siyempre, contact sa public. Ayun, tapos after a few days, si Ferrin naman. Ayun na nga. Pero, i-edit ko naman yun eh. Pero, shoutout na lang sa mga tropa namin sa Imos, Cavite. At least nakita ka nila, no? Boy pa. Sige. Ba, ang tagal din naming hindi nagkita ni Tokits. Si Eric Darwin po, kababata ko noong araw. Pareho kaming dito napatira sa San Diego. Dati lagi kami nakikita pero ngayon bihira na lang. So it's nice to see him again. Update nga pala sa mga katropa ko dyan. Itong aking garden. Naglalaki na oh. Within a few days, siguro baka bubunutin ko na itong mga naglalakihang mga pechay. Actually, pwede ko pang kunin yung mga ibang leaves eh. Meron pa rin ako rito yung 2 at 3 lettuce. Oh. Yeah. Lalaki na, oh. Pero itong aking chickpeas, ngayon pa lang nag-uumpisang mamulaklak. Oh, ganda na. Damo, makapal. Oh, itong aking cucumber, patay. Namatay ang cucumber ko. Yan. Ang dami ng bunga itong aking, avocado. Itong aking, pomegranate. Saka itong peaches. Peaches ba tawag dito? Ano ba to? Nakalimutan ko na. Anyways, within a few weeks, magkakaroon na uli ng dahon. Mamumunga na uli yan. Kasi siya pagka yung winter time, namamatay lahat yung mga dahon niya. Ayan. Ayos. Siguro baka kailangan akong maggamas-gamas. Hindi kasi ako makapaggamas at nagka-Omicron ako. Okay. Okay. Update naman tayo ngayon dito sa ginagawa kong Enoch Calendar na gagamitin ko for the following year. Year 6895 Anumundi. Kaya ako pinapakita ito mga katropa, no? Kasi, di ba, inaayos ko yung Enoch Calendar, no? Ni-reconstruct ko siya. And, nandito na ako sa 12th month at makikita ninyo itong last day, March 18. Hindi ba ang sabi ko, March 19, yung... Spring Equinox, okay? Which is the following day. See? 364 days lang itong Enoch Calendar. Ang ginagamit nating kalendaryo ngayon ay 365 days. Okay? Kaya pala ganoon, ano, yung last day na to dito, okay, lagyan natin ng 0. Okay? Ito pala ay ang Spring Equinox. So, every year, merong Spring Equinox. Ang kahuli-huliang araw every year ay ang Spring Equinox. Pero, every 4 years, ang Spring Equinox po ay dalawa. Dalawang araw, hindi isang araw lang. So, katulad nito, nitong ipapakita ko sa inyo ngayon, ano, gagawin ko, itatype ko yung pangalan, Spring Equinox. Okay. So, itong Spring Equinox na to pala, no, ay every year kasi nangyayari itong Spring Equinox, eh, no? So, itong Spring Equinox, palaging merong special day sa panahon ni Enoch. Yung last day is always the Spring Equinox. Ay, ano ba yan? Equinox. Yan. So, isa-celebrate yung Spring Equinox on the last day of the Enoch calendar year, no? At yon ay March 19. Oops, ano ba yan? March. Hirap mag-type ng may hawak na microphone, eh. Ayan. Ayan, Spring Equinox, March 19, ano? Pero, itong year na to, ay, meron, ang Spring Equinox ay dalawang beses. So, March 20, okay? March 20, okay? Ito eh, 2023 na pala ito, mga katropa. See, 2023. At ito, ganoon din. 2023. So, makikita nyo, no, mga katropa, na ang Spring Equinox ay isang buong araw. Usually every year, pero every 4 years, dalawang Spring Equinox ang mararanasan kasi parang late ang transition ng araw out of the Spring Equinox. So, year 2023, okay, dalawang beses magkakaroon ng Spring Equinox, yun ay March 19 and March 20. So that, the following year, no, pakita ko lang sa inyo kung paano. So that, the following year, ganito uli ang umpisa. Pero March 21 ang umpisa. Okay, gets nyo mga katropa? Yung Spring Equinox is a separate day. So, 364 days in the calendar, no? Tapos, yung 365th day is always March 19, yung Spring Equinox. See? Pero, in 2023, eto nga, ipapakita ko, no? Itong dalawang araw na ito, actually, ay, paano ba ito? Teka, ha? Alisin natin ang full screen. Kulayan natin itong dalawang to. Kulayan natin ng yellow. Yan. Okay. So, merong 2 days out of 364 days. Merong pang dalawang araw para sa Spring Equinox. Para matapos ang Spring Equinox. So, ito po ang mangyayari on March 2023 dalawang beses po magkakaroon ng spring equinox. Dahil medyo mabagal ang transition ng araw out of the spring equinox. So, gets nyo mga katropa? So, kung meron kayong mga tanong, comments, or anything, write down lang ninyo dun sa comment and I'll try to answer them as best I can. Okay? Okay. Don't forget to click on the notification bell. Thank you again for watching. Please support our channel by liking, subscribing now. It's free. Yeah, mga katropa, hanggang dito na lang. Like, share, and subscribe. Thank you.